May bago tayong ahente sa Lemon Square. Tapos yun, yung ating laking tulong talaga na ating Suki card kay Aling Puring. Kaya yung mga wala pang Aling Puring Suki card, ayan, magpa-member na kayo. Kasi iba pala talaga yung price. Ang dati, ang gusto ko lang dyan is yung points kasi naiipon. Pero hello guys! Hello mga kamamshi! Hello mga kapapshi! Welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang yung tenderang Bicolana. Ayan guys, bale, meron tayong i-share ngayon. Ayan, kasi kanina lang is merong dumating na bagong ahente. Bale, meron tayong bagong ahente. Ayan. Kaya lang, alam nyo ba, yung ahente ko sa Tang, bira na akong kumuha sa kanya. Kumukuha pa rin ako pero pa konti-konti na lang kasi nga mas inaano ko kay Pure Gold dahil may points kay Aling Puring kasi hindi naman nalalayo yung price nila doon sa ahente ko ng Tang tapos kay Aling Puring, kaya doon na lang ako kay Aling Puring. Tapos ngayon may bago tayong ahente sa Lemon Square, ayan. Tapos dahil nga 'di ba kahapon kakapamili lang namin kay Aling Puring, kaya hindi mo na sana ako kukuha ngayon. Ang bala ko lang is sabi ko, pwede bang makahingi lang muna ng kopya ng mga price nyo at saka ng mga item. Tapos iyan, nagbigay naman siya. Tapos syempre, explain. Hanggang sa sinabi nga, may promo sila ngayon. Tapos hindi pa naman pala agad-agad ngayon ibibigay. Kasi sabi ko, nakapamili na ako kay Aling Puring kahapon. Sabi is, bukas pa raw ang dating. Tapos may promo nga sila ngayon. Kaya ayun, napakuha tayo. Siguro ano ba yun? 3 klase yata yun na may +1. Kaya ayan, kumuha tayo pero bukas pa ihahatid. Ang nakakatuwa dahil ang sabi niya, hindi pa ako sure ha, ikukumpara ko pa siya. Mas mababa sila. Tapos minsan sa pag direct sa ating ahente, direct sa Lemon Square is may mga promo. Ayan, 'di ba? Kumpara kay Aling Puring na points lang yung makukuha natin. Pero alam ko kay Aling Puring, kapag may promo is binibigay din naman sa atin, 'di ba? Ayan na nga, ito yung kinuha kong price list nila. Tapos bali pinicturean ko yung mga flavor, ito yun. Tcharan! Ayan, 'di ba? Ayan, bali yung ano nila, yung cheesecake na ordinary is 60 sa kanila. Kaya lang wala na akong hawak na resibo ni Aling Puring na bumili ako ng cheesecake. Kaya hindi ko may kukumpara. Next time na lang siguro. Yung Wata Tops nila is 63.50. Diba? Ayan. Ito yung muna ang pagbabasehan ko. At saka ito. Ayan. Ayan. Ayan guys. Tapos bali kahapon pala. Ayan. Share ko sa inyo. Bumili ako kay Aling Puring ng grocery. Nag-grocery ako. Kunting-kunti lang. Ang bala ko nga lang talaga is gin lang. Dati-rati kapag kunti lang yung bibilihin ko, dito lang ako malapit sa wholesaler namin bumibili kasi nga malapit lang. Kahit mag-utos lang ako sa mga anak ko. Pero alam nyo ba ngayon, kahit kunti lang, kahit mga chichirya lang, nung isang araw nga, nagpabili ako sa asawa ko ng mga chichirya lang, worth 2,000. Pinapunta ko pa talaga kay Aling Puring kasi sayang yung points nang hinayang na ako. Tapos kahapon nga, ang bala ko is gin lang. Dati dito na lang ako bibili sa malapit o kaya naman kasi emergency, hindi siya pwedeng ipa-deliver pa bukas. Kasi kung tutusin, mas mura kay grocery. Kaya lang ang hatid nun is kung kailan yung punta nila dito. Tapos kay Aling Puring naman, pagka umaga pa, kailangan ko na. Kaya ayun, napapunta ako kay Aling Puring kahapon. Napasugod tayo kahapon ng mga maaga pa, siguro mga alas 4 o alas 5. Ayan. Tapos syempre 'di ba dahil nandoon na rin lang naman tayo kay Aling Puring, sayang yung gasolina. Dinagdagan ko na, bumili na rin ako ng ano yun niya. Ayan, bumili na rin ako ng MP Light na long neck tapos kunting grocery. Tapos yan, marami ako biniling biskwit. Kaya ngayon, sabi ko nung dumating yung ahente natin sa Lemon Square, bagong dating, bagong promote nila sa akin. Sabi ko, wala muna akong bala kumuha. Kumuha lang ako ng price list. Kaya lang, nung inoffer nila sa akin yung promo, at bukas pa naman pala yung hatid, yan, kumuha na tayo. Tapos yun nga, diba, pumunta ako sa Pure Gold. Nung nasa cashier na kami, hindi nga ako masyadong kumuha ng video, kasi yung cellphone ko is malulubat na. Nakapag-video na lang kami, nung nakapila na kami sa cashier. Tapos ayan nga, nung nandun na kami, nakita ko pag pouch ng gin, binuksan nila yung gin.
Tapos peanut pouch 1,300 plus, 'di ba? Ang tinatanong ko lang sana nung time na yun is yung MP Light kung may promo ba. Napagtuunan ko ng pansin is yung gin. Kasi sabi ko, ba't ang mahal? Kasi nung huling kuha ko lang is nasa 1,200 lang siya. May get 1,290 plus. Tapos nung yun nga, yung pag pouch or pag ano sa tawag dito 1,300 plus. Kaya ayun, ano sila, nagtanong-tanong siya, ganito ganyan, ganito. Ang daming ayan lumabas kasi alam nyo ba, nalaman ko lang kahapon, iba pala yung presyo ng aling puring at saka ng yung ordinaryong mamimili lang sa grocery kahit maramihan, 'di ba? 1,300 plus, tapos yung nakuha na yung tamang price kay aling puring is 1,296 lang yata siya. Mas mura pa rin kay kay grocery. Kaya lang nga ayun, kailangan ko na talaga, kaya napapunta na tayo kay aling puring. Tsaka sayang din yung points kasi kung dito lang ako bibili, 'di ba? Yun. Kaya yun, sa mga member ng aling puring, i-double check nyo rin yung minsan inaano ng cashier, kasi katulad kahapon kung hindi ko napansin. Pero napansin din naman ng cashier kasi narinig ko, sabi niya, aling puring to, 'di ba? Tapos parang may mga tanong-tanong siya doon sa kasama niya. Kasi yun, buti na lang. Kaya lang yung MP Light long neck nga is walang promo ngayon, tapos na. Bali po nga patak na siya ng 109 ang isa. Kasi pag naka-promo siya, nasa 106 lang. 'Di ba? Yun lang naman yung aking kunting share yung kahapon. Bali nakapamili tayo. Worth din yun, 5,000 plus. Kasi yung bala ko is gin lang, 1,000, wala pang 1,300. Napunta tayo sa 5,000 mahigit. Diba? Kasi sa yung gasolina, andun lang din naman tayo. Yun lang, double check lang na din natin. Buti na lang, mabilis din yung ating kahera kahapon. Napansin din talaga niya na iba yung price. Iba pala yung price kapag aling puring suki card yung gamit natin kumpara sa mga ordinaryong namimili lang. May sale din, may discount din kasi nga pantindahan, diba? Pero kapag aling puring, mas iba pa rin yung presyo, mas mura. Ayan guys, yun lang naman yung aking kunting share, diba? May bago tayong ahente sa Lemon Square. Tapos yun, yung ating laking tulong talaga na ating suki card kay aling puring. Kaya yung mga wala pang aling puring suki card, ayan, magpa-member na kayo kasi iba pala talaga yung price. Dati ang gusto ko lang dyan is yung points kasi naiipon, pero mas mababa pala yung price ng kapag may aling puring suki card, diba? Tapos yun pala, nung nakapila na kami, doon ko lang napansin na naiwan ko pala yung suki card ko. Ayan, agad-agad umuwi yung asawa ko. Umuwi pa talaga siya papunta rito para lang kunin yung suki card. Kasi sabi ko nga, yun nga lang yung sinadya ko, yung points, tapos wala pa yung suki card ko, diba, sayang. Pwede din naman na madagdag yung sa points ko. Kaya lang gagawin ko, iiwan ko siya sa wholesaling doon, or iiwan ko siya doon sa wholesaler kay aling puring. Kaya lang problema, ihatid pa pagka umaga, kailangan ko na nga talaga. Ayan guys, ayan, meron tayong bagong ahente sa Lemon Square. Sabi ko nga doon, kinausap ko yung ating ahente sa Lemon Square. Sabi ko, gusto ko kasi doon kay aling puring kasi may points. Sabi naman nung ahente natin, oo nga, kagandahan din kay aling puring is may points. Pero sa kanila daw kasi is madalas nagkakaroon ng mga promo, 'di ba? Yan lang guys, thank you for watching. Kakain muna ako, nagugutom na ako. Tapos ayan pa yung ating mga ligpitin, ayan o. Diba? Hindi pa na natin naliligpit yung mga plastic ng aling puring. Marami pa yung naliligpitin, natatamad pa ako. Ayan guys, yun pa yung mga natin, grocery natin kay aling puring. Hindi ko pa naliligpit yung iba. Tapos yung ating JTI, dumating pala, JTI. Ayan, bumili na ako ng 5 camel kasi mabili siya sa mga walang or kulang yung pera, 5 piso lang. Tapos kumuha lang ako ng 14 na Winston at saka isang rim na Mighty Green, 'di ba? Yun lang guys, ay lang wala palang promo ngayon ng JTI, wala silang promo. Kaya ayan. Yun lang guys, thank you for watching.